Ayan. Hello mga kapudibig! Today kakain po tayo ng tochong bangus at meron tayong ginisang opo mga kapudibis. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibig, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay, mga kapudibig, malinis na yung kamay namin, mga taking Kapampangan. Ang nag-request po ng pagkain natin ay si Ma'am Lourdes Arcelia from USA. Ayan. Lagi din siya nanonood sa atin, si Yes. Ma'am. Ito na po yung request nyo, ma'am. Kaya mga taking Kapampangan. Opo. Tagulan na. Yan, maulan po ngayon. Oo, maulan. Tapos ang laki ng tubig sa amin. Sa baba. Ay, hanggang sa puwet, sino yun? Ano ito? Si Gerald siguro yun. Subo na tayo. Oo. Ayan. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Ma'am Lourdes Arcelia, para sa iyo po ang unang subo namin. Panganta mo. Naman. Hindi ako makain ng anong tamusa ng halina. May ano ne? Ano kasing tawag dito, Bedang? Tokwa. Tokwa. Opo. Sarap. Ang sarap ng ano, no? Opo. Ingat-ingat po, maulan po. Sa mga nagdadrive, ingat po sa pagdadrive. Madulas po yung daan. Sili. Sa paano ka? Hindi. Sa baba, pwede mag-swimming. Paano?
Cheers. Yaman. Tanggalin ko. Pero uminom na ako gamot sa kate. Baka maano ako sa Cetirizine. So, magdamag yung ulan, no? Dalawa yata yung bagyong pumasok. Sarap. Shout mo si idol mo. Yung crush mo si Doc. Ay, oo, nanonood pala sa amin si Doc Alvin. Shoutout sa iyo, Doc Alvin. Na tayo sa kanya, no? Na-extra lang tayo sa video niya. Doc Alvin. Dun sa yung puro green vegetable. Kaya Doc Alvin, thank you so much. Pero nakapalo ako sa kanya. Ako din naman, pinapanood ko ngayon. Dati ko siyang crush. Ay! Mag-away pa tayo niyan. Crush ko din yan, si Doc Kasi Alvin. nag-gym siya. Kaya naging crush. Paubaya ko na sa'yo. Minsan nag-live yan sa TikTok. Nagko-comment ako sa kanya, dead ma lang eh. Ay, mga po TV, busog na po ako. Magsi-shoutout po ako. Ayan. May may nagbe-birthday ngayon. Happy birthday po kay Ma'am Leonora Dacrong. Ayan, birthday niya po ngayon July 24. Pinapabati ka po ni Rose Fanyo. Ayan. Shoutout po sa inyong dalawa, Ma'am Rose Fanyo, and happy birthday po, Ma'am Merlin Dichoso, Jenica Gungon Manlapig from San Alejandro, Quezon, Nueva Ecija. At sa mga anak niya sila, John Lester and Jania Lexi. Ayan, shoutout po. Jael Casyao. And shoutout daw, sa mama niya, lagi daw sila nanonood sa atin. Dina-download pa ng mama niya yung video natin. Kaya na si mama niya nasa heaven na, si Ma'am Luz Biminda Casyao. Hello po sa'yo, ma'am. Nasa heaven na. Malay mo nanonood siya tatin. No? Shoutout po. Eileen Vlogs and Eileen Olila. Yan from Malaysia. Julian Cabreros. Jocelyn Alibusa, and Risa Lencia from Kuwait,
Rosemary Icotanim, Grace Aviles from San Jose, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Ayan, nag-comment po kayo sa latest video po namin kung nagpapa-shoutout po kayo. Ayan, para po ma-shoutout po namin sa next vlog po, sa next mukbang po namin. Ayan. Excuse me. And Tita Olivia, shoutout po kaya ka. And Tita Cynthia, and Tita Nelly Pineda, shoutout po kaya kayo. Siopaw, Baby Allison, Catherine Bugoy, at inaanak ko, shoutout sa inyo lahat. Ayan, ingat kayo sa dyan, maulan. Ayan. Ang sarap po, magluto na po kayo habang umuulan. And ingat po kayo ha, umuulan po ngayon. Wag po kayo magpaulan. Ay, mga kapudibis, agi sa na naman pabangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi. God bless po. We love you.